Welcome to my channel. Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano i-activate ang DITO SIM. Ito siya guys. O ang VoLTE sa Xiaomi Note 8 Pro o sa ibang Android device. Pero bago ang lahat, subscribe muna kayo sa channel to. Ibubuksan ko na siya guys. Naglag pa. Dahil isang cellphone lang yung gamit ko, screen recorder ko na lang. Sana masundan nyo. Salamat. I-insert ko na pala yung dito SIM sa cellphone ko. Ito na siya. Wala pa siyang lumalabas na signal. Punta tayo sa dial. Dial natin ito. Yan na. Check was disabled. VoLTE carrier check was disabled. Back natin. Punta tayo sa settings. Click mo yung about phone. Yung MIUI version, click mo ng 5 beses. Ito dahil developer na ako, hindi na kailangan. Back na natin. Balik ka sa dial. Dial mo to. Tapos hanapin mo yung IMS. Ito dahil yung dito SIM natin nasa SIM 1. Click mo yung primary card. Tapos hanapin mo yung VoLTE setting. Yan, nakaset dapat siya sa CMW500 setting. Tapos click mo yung set. Ayun yung lalabas, set CMW500 setting was successful. Back na natin. Try na natin open yung data ng dito. Check muna pala natin kung may VoLTE na siya. Yun na. Na-activate na yung VoLTE natin. Yun na, lumabas na siya. Kaso wala pang signal. Check natin. Wala pa siyang signal. Balik tayo sa settings. SIM card. Dito SIM. Check natin yung APN. Wala. Gagawa tayo ng panibagong APN. Sundin nyo lang to. Dito internet. APN. internet.dito.ph. Yung MCC hindi na babaguhin, pati yung MNC.
proxy 6. Tapos APN type default, 𝐻𝐾𝐝 and SUP. Yung APN protocol IPv4, IPv6, ganun din sa roaming. Save na natin. Ayan na, lumabas na yung signal niyang 4G. Naka VoLTE na siya. Ngayon, subok natin siya sa bukan ko muna airplane mode. Naisubok ko na siya sa YouTube. Gumana na siya. Salamat nga pala sa panonood. Sana natutunan nyo kung paano i-activate ang VoLTE na SIM.